katahimikan, ting sablang pisang panampong ding bisitas, ake kang delawan o Virhen na maslag, ding hanggang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat, kasalpan tayanan, miyunlad, milaplap, ing pamikalukot, akadli nagana. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekeng ahus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marok, ibiyem mo ing kekang lunas, panalangin mo keking Diyos. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na sa Bright Light sumama, isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM, friends tayo. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Tulaning puso mi bagye mo,
anak mong keka magsanto. O Indumi, pakiramdaman mo kami. Lulusan mo kami, o Indumalugod. Sambitlanin sa laming panalangin kang Jesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Sakit at kamatayan sa pipan mo, iking anak ang kasalanan. O Indumi, pasignamaan mo kami. Lulusan mo kami, Panginoong malugod. Sambitlaing sa laming panalangin kang Jesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Damdam ka kike kami ngawus. Mekiramdaman kekeng mengabus. O Indumi, ang Jesus tayran mo kami. Lulusan mo kami. Sambitlanin sa laming panalangin kang Jesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lulusan mo kami, o Indumalugod. Sambitlan ing sablaming panalangin kang Jesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalin, halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright.
Maya pa aldo po kay kayungan, kakaluguran mi, at kapara magdebosyon king Santo Cristo del Perdón y Caridad at Virgen de los Remedios. Ini po'y Father Joselito Vital, apong talk ning Nuestra Señor del Carmen Parish, at kayantabi na kayo po king DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ning Archdiocese of San Fernando. Malaos kayo po king programang Incrusada, The Home Series. Makaparikil ng katang debosyon kang Santo Cristo del Perdón at Virgen. Iti metong niya pong paralan ng pamisan metong tamo king mabilog a probinsya at king archdiocese king kapag masusyan king 40 dalan at 50 anibersaryo ng panyatang ng Krisyanismo kay tilalawigan Kapampangan, kaniting banwa. Miyabi-abi taong po king metong oras, bandalo tayong abalo, aluguran, at abiyaya ng kikatang debosyon, king kikatamong archdiocese, at king kikatamong lalawigan. Masaya tamo po uling kaniti pong episode, din kikatampong maging bisita, yapin po yung pamilya, nita pong mengorona king Birhen, anya pong milabas sa September 8, mega na po kiniking balen na po ning Lubao. Ngayon po pakilala tala, ipong mengorona, yapin po Rosario Morales Gamad, at ngayon po pakilala tala po din kayang pamilya. Mag-umbisata mo po kayo. Ako po Constancia Manabat, yung asawa ko, Tito Manabat. Then anak ko, Walula. Ikaw po yung pangalan? Opo. Ba't susunod po? Ako po Alicia Liwanag. Yung asawa ko po Agustin Liwanag. Pangatlo ko pong pangane. Ben pong anak po, 4 la. Ikaw po, tatang. Ako po, Armando Morales Gamad. Pangaduang panganay ng anak apong sayong. At ding anak ko, 4 la naman po. Ikaw po, tatang. Ako po yung Diyos Dado Gamad, yung bunso na pong anak. Ilan kayo po, anak? Pangalan kayo, ay, ano po? 20 tao kayo po, mga kailangan niya pong kain niya po, detan bisa mag-apply, 20 tao kayo po. So, yan po, at yung tamo po ngayon ni Katie Van Kanta po, i-share tamo po itang kakatamiging experience, anya pong, syempre, maragul pong karangalan, ka nga pong sayong, yung pong mangurona yaking Birhen, ne po. Mangande pong apili. Panaya pong sisimbaking pisamban, niya po sa sala. Ngayon, akilala niya po ng pari, uling panaya po pisamban. Pinili niya, pengutang niya po ata, yung kabilyano. Ngayon, aboryana niya ng pari, yung historiano. Yapi po may pinili niya. Pila niya po waring banwaya po? Migit niya pong Diyos ko ako po. Migit niya pong dinalan, sorry po. Opo, sige po. Dinalan niya po. Opo, mag-1-1 niya po kaya December 6. 101? Apo. Siguro po metong pong dahilan kaya pinmepili ya po. Oling, we are celebrating 450 years na po ng kasalpantayanan kay king Pampanga, lalawigan tamo po. At may kumpisaya po yung kakatang kasalpantayanan kay ni po king Lubao. Ne po. Anya pong may pili na ano pong initial reaction niyo po? Ikayo po tatang, siyempre bilang anak. Bilang anak na pong apo sayong, na anak po kasaya, kitang pangapili na ning anakong pengari, na kaya pa magpatong ng korona kang apong Birhen po. Birhen. Kay ba't, anya pong bayo po datang ita, ano po mong gawa yung preparasyon? Masaya ke pong masaya. Yan mo pong guming miros, bangka nito, makakayo na kayo po kang hapong Birhen. Bakit pong milapit kayo? Opo. Lalo kayo pa pamilapit kayo. Opo. Po. Bakit pong lalong milapit kayo? Opo. Kay ba't, antimo po, siguro sigurado po, pepatay ko ang mahalan niya kasi yung higit na kayo po ng koronasyon. Balamputing kasal. Opo. Opo. Inungan po rin Manny Blas kanita, hindi pong kayabihan kante, kayuhan po. Opo. Pilang kayo pong kanta niyang datang po yung koronasyon? Hindi po wali ko, ang po rin kaputol po. Ang po di nga po. Di nga po yung po, Ang po among Diyes po. Yapon Jess Manabat po. Opo.
So reni po retang kayabe po kanita ne po ila po ring menguro na kanita ilang tabayan de po yung kaya makatwa. Masaya tap masaya. Yan po minuna ko ngikit talagang sabi ko bala mo ting kasal. Bala mo taga misa jala po. Po itang bala mo kinumit da po talaga na ingre lang matwa abe de po. Ngayon po, syempre, yung pinaka-star tamo po, yung pinaka-star. Tayo po yung mic nga po ne po. Daramdaman na pa po nga po? Apo, daramdaman niyo po? Daramdaman ka, no? Opo. Daramdaman ko po. Opo. Pila na kayo pong banwa po? 10 December 611 na ako. 101 po? 101. Ay, kaswerte niyo po. Siguro po muna na pong kutang kayo ding manal begi katang po makirandam kay radyo. Nano pong kakanan niyo apot? May luwat kayo makanyang biye. Ba? Nano pong kakanan niyo aldoldo? Timo almusal po ng almusal yu apo. Ko po mamangan babi. Ay, kamamang babi. Nano pong kakanan niyo po? Maluwat na pong maluwat. Pero asan danum? Asan dalong? Pilitong galunggong. Na akong pagsi. Kayo ba pilang kayo pong oras matutod? Ano pong kaya magulong at matutod? Ay, kayo matutod? Opo. Babantayin niyo ang puting anak Kaya yan. nilaras sa 11. Yung nga na ako, patutura na ako. Ko bisaya ako. Kanyang kaya, matutod ko rin ako. Putang matutod ko na yung kaya. Alas 12 ako na ibalo. Kaya raklan alas 11. Oy, tapo. Pakalan niya po po yung aldoyo, hindi mo po kagising yun na po gagawan niyo. Kasi malakas, karen po manal be, po makarandam, malakas siya pa po yapo, bala mo nung lalawin kayo po, bala mo 60 years old, o bala mo mag-senior citizen niya pa. Nano mo pong gagawan niyo, hindi mo po kagising yun, nano po yung activities niyo po, gagawan niyo. Babantayin ko po yung tinda akong ditak. Ano yan pong business na tindahan sa Rizal Store na po. Nano pa po kanita? Putang kay, isang bat na akong mengan, paintun mo kung albeng ko to, peningan na ako. Uy, malapit. po yung gagawang ko. Makapanalbi kayo pa pong TV? Opo. Nano mo pong subaybayo yung TV? Papaintun ko pong masanting ay istorya. Putang kay, itong masanting ya, may papatdan na riyang kaya ako. Ayayari yun naman po. Opo. Kaya ba po kanta kaya Menalbe, mga anak ko po siguro kanta na. Kanita ko po painawa. Painawa at po. matutod ko po. Putang kay, alas 2 na mo, matutod ko pa. Putang migising ko kanita. Yan na naman, manalbe na ako na naman litak. O ito po yung gagawang ko. Tang pangkay manalbe ko, tsaka ako matutod. Ito pong painawak ko nito, alas 4 na mo. Opo. Makonakit ang kwarto. Ano nang oras ako. Alas 4 na nga. Ay, tikdo man ako. Makapangadi kayo pa po, apo. Makapangadi kayo po. Opo. Yan, sa ko pa po magrosaryo? Ay, yari kayo po yung rosaryo. Bengi-bengi. Bengi-bengi po. Bayo ko matutod. Ngayon kayo lalabis pa. So, sobra pa po yung rosaryo yun po. Balang kapilang kayo po sisimba? Bala po ng ating misa. Kenny, pupunta ko para plaza. Putang lalaki ni. Padala ko rin nga na ako. Diyan kita ko lelepas mo. Karing kuluk-luk. Kaya ko po sasala. Putang ang ating kumbalong misa. Simbabo ko inang, ito ako rin nga na ako. Pamintuan doon na ako man po. Sumanag ko pasimba. Opo. Akakit niya po kanong apong Emil po, magmisa po yamong king karelang bisitas, kay king Concepcion. Akakit niya po, kaya pin po ikwa na po nga pangutang niya kasi po regular na po si Simba. At maliban po kay karelang chapel, mga para siya pa po king plaza at adya po din kayang anak, uling siguro po itay metong kareng migpalakas ka nga po, ingkayang pamangadi, ingkayang pamanyimba, kaya ba't ingkaya pong dita ka business. Ne po. Kaya naman po nga anak, andi mo po ikayo, nano mo pong feeling na ning, timuya po kalakas natin pa pong pengari.
Pangarapan ko naman po, yung dasang ko sa aning edad na, bakong makasuyo ka rin nga na ako, lalong-lalo na po kingapong gino. King kasuywan niyo po king kangapong Ginoo, mag-serve kayo po kin chapel niyo po. Opo. Nano pong specific obra po kin chapel? Mga di ko po, manyawad ko pong grasya kingapong gino, antabayanan yung pamilya ko, pengari ko, ding lupa kong tao. Eno kakawangan. Organisasyon po, kaya kayo po rin organisasyon, lali naman. Eli po. Metong yan po karing mga di, Apo. King Chapel. Apo. Oy kayo po tangan, timopoy kayo po. Na ano pong panandaman nyo na kalakas na pa pong Sana po, yung pengarik mo ba ay, kabang kang malakas siya, buli po, kaya pim yung malwat. Opo. Keng pamanga tinapin, nung bisa na yung bunso ng kapatid, alalayan eh. Habak, bengi, patugod. Pang Sabado, gusto nga miya simba, lalo na ating misa. Nagkipatugutan. Simba yung kuha na. Opo. So yung pinakamagasis po kin pamanyin ba Kuya po, siyempre, yung pong bunso, yung pong manyesen, po. Betay po yung mic kang Kuya. At mo po, ikay po magsadya kin pamangana. Opo, Lapit tayo po yung mic ko po. Opo, akong abi ng mamangan. Opo, apo pong mag-serve po kaya. Bala pong Aldo, Domingo, dadalaya po king Pisamban. Sabado po kung Domingo. Sabado po pong Domingo. Opo. Opo. Ngayon kayo po kaya siguro may kapakisaway ko. Yung yung minyese kang ima. Kaya metong po siguro ang dahilan bakit kinabaya po biye o uling ikoya si Sese ne po. Makanya po yung metong pamilya ne po may papanantabe. Kin pong libro na pong sira, king matontipan, atin pong makakabit ka rin sa biyana po. Kaya po kakabaya bing metong tao, uling itang tao nga ita, linugod dia, karing kayang pengari. Marespeto, menyese, ang populini karing pengari. Kaya pin po yung maging kapalit na nita, pigkaluban pong makabang biye, di nga pong Ginoo. Mekat oita po nga balo yung nga po. Nepo din pong anak na, kaya pin po makabaya biye, uling iya po mismo, rinespeto ya, menyese karing pengari na, at ngayon naman po, oita yung gagawan nyo ngayon kaya. Nepo kaya, maya pa oras po kay kayo, sana po karakalding anak makirandaman po manalbegi katamo, mabiyasa tamong rumispeto, lumingap, ang pong manyese karing kikatamong pong makatwa. Iyapin niya pong sayong. Nepo. Metong pa pong kutang, nepo, bahay tamong po mag-break. May katanggap kayo pong 100,000 na po. Nano po ko nito 100,000. Tagal lang po. Pipit-napit na yun la. Opo. Ninong Ligibalo po kikwento. Iya po, kayo po, sige po. Opo, may katanggap ya po. Kapila niya po may katanggap niya 90, 95, 100. Nano yung 19 ta? 19. Na? 1990. 99 banwane po po kung 100. Mga tadway po may Ay, 99 katanggap. yun. 99 yung makatanggap yan. Mga tadway po may katanggap. Tsaka 100,000. Wow! Nukon mo po dela ring tinggap yun po. Nukon mo dela ring tinggap mo. Detang 100,000. Kinay ko ka rin nga na ako. Tindihan na pa nga po. Very good. Maya po oras po. Ala ko linele, kinay ko ang karingan ako. Binyayo po Corella. Basta po dinenang ko lang. Kaswerte yun po, hindi na kayo pang lenyol. Kaya dakal di ka rin nga anak, dapat 60 lang din nangyari ng bata, makatanggap ng 100,000. Pero igit po kitang pera, siyempre, bala mo po ita pampakaswelo niya po ng gobyerno, pampakaswelo yan po ka nga po, pero ing maragula, grasya po ka rin tang makabang biye para ka nga po. Po. At maliban po kitang makabang biye nga ita, ikayo po mismo, bala mo masasalamin ngayon na pauli na po ng lugudyo, ang pong masabal ka nga po, may pagkalubay makabang biye. Po. Kaya, bayi tayo po tuloy, yung kikatamo pong palabas, mag-break ta pa mo po, pagandaman tayo po yung mapila na paganaka, ang po yung kantang Aldoldo kang Maria.
Magbalik ya po yung programang Inclusada, The Home Series, kiniging radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Sigurado ko po, ding tao, ding makarandam, ang poporing manalbe, excited la po. Buwida nga balo ita pong preparasyon. Kasi po, mumuna, abang kita po nandin, pinili niya po nga pong Emil. Masaya tapo masaya, pinili nga pong Emil kasi lagi na po kakakit si Simba, agyang mikidad ya si Simbaya. Kaibat, pangatwa, uling pong 450 years na pong kikatampong kasalpantayan ng kinilalawigan, kaya pin po may kapamilila po itang matwa, 100, at iapo ya kawud 100, 101. Ngayon po, burita mong abalo, makanan po yung kayang karela pong maging preparasyon ating metong pamilya. Ikayo Pong bakla. Opo. Kay ba't pengawa na kaya pong tayakin po. O din po lalaki, pagwala lang po kantang barong. Yan po. Seri na naman po ni itang anak ko, Jojo. Opo. So, buri sabihan, mag-prepare kayo po talaga para po king big event po ngayon. Yan po, big celebration. O ya po, punano pong sinulod na kanta, ninong ginawa king malala nga po. Yawa niya naman pong nangyawakin kaya kami po, Jojo. Opo, kasi ikit na kayo po kanta, bala mo ting kasal eh. Wala kang magdibuya-buya po na ting kasalan po ang dibu. Talaga makapiblas ko nga, no, pong pangalago at nako pong pangasanting ganita. Ngayon po yung burida po nga balo kayo ding manalbe po makirandam. Be tayo po yung may ka nga po. Apo, anya pong awari po, bagya-bagya, mamanikta po king stage na po. Nanan pong panandaman nyo, anya pong kakapitya po yung corona ni nga pong birhen. At mo pong kaligayang-kaligaya, po balo sa sabihin, amo pong kasayang-kasaya, at saka wala akong kamatayan. Wala po biya lang hanggang siguro na po. Opo. O ito pong papalandaman ko, tangura sa ito. Talaga pong maswelo. Maili kong maili. Mahili kayo po mahili. Siguro, ikityo po rin letrato. Mga lago ko po siguro po rin letrato na po. Pagkasirul kengam po. Sirol ta pong balang Pilipiniana na po. Balang mo kinabiya po Imelda Marcos kaya kayo, kitang sirol. Kaya ba po, anya pong kukoronahan niya, di po, kaya ba, sabi po, bala mo, alaya ka nung kamatayan. Bala mo ka nung biyalanganga. Di po. Anya pong kayari po ning misa, na ano pong gewata kanita? Tanda ko ang din paring at yung kare. Ayaw po, wow. Bala na mo kakaul. Opo. Amo kong kalati ka kakaul. Amo pong karakal din paring nilapit ka na ako. Opo. Bali po niya pong bayo po mangorona na po niya mamanik. Dugo, yung minunang isipan mingan po, ikami ang pumpari, pati po yung obispo, ada, baka na dugong makapanigiya po, baka na makapangorona, pero ikit tamo po, talagang may lakas kayo po kanta niya po. Kalakas siya po, at may Diyan sa kung lakbang karetang balitang, tatalang pong makayetang guyab na. Ot po laman tatalang ka ako. Agyo yung puminik niya. Miras kuketang kain na nindirin. Alaman po tatalang. Okay. Kaya, kaya maswerte kanta niyang kakorona na may kapangisnawat angan po. Siyempre, bala mo po niyang oras sa ita. Nung iya po, sabihan na, bala mo, alang hanggang biye, kasaya, bala mo yun, ako mateng, Kami naman po kanta, kaya makapangisnawa, korona niya kaya, ay ba't may korona yapin? Kaya ba't sabi natin nga po, kaya rin na ng misa, ding ganang pari, lebitan de po, ne po? Opo. Kaula lang patugot. Alang kahawala lang patugot, ne po? ko bilang. Opo. Ba't ikit ko pa po kanta, pati yung governor, vice governor, yung mayor, pintalanda kayo rin po, ne po? Kaya- Hintanak kay talugal ko. Kung pinandaman nyo kanta hapon niya talagang maliban kimi ang orona, piglabitan na ka rin pari, pati po ding manungkulan tamo king lalawigan ng po, king balen. Napong pinandaman nyo kanta po. O ito po, metong mo pakiramdam ko, maligaya kung maligaya. Opo. Nga pong gino. Nga pong gino, makayan tabi yan talaga ka na ako. Opo, ito po yung bunto ko. Kaya niisip ko,
makayantabi nga pong ginuko na ako. Opo. Itang ingawas ng tapo kitang ligaya nga itayapin po ingawas ng tang grasya. Ne po. Grasya. Bali po, metong po karing masanting na pong kwento ng Birhen. Yapin po itang may corona ya. Ne po. May corona yung Birhen. Bala mo, kinorona niya po ni nga pong ginuuling king kayang kayapan pilubluban. Ita pong, metong po ko ng dahilan no, bakit may corona yung Birhen. Pag-celebrant tamo po itang house ng tang Queenship of Mary every August 22. Kasi po mapamintuya king nga pong gino. Po mapamintuya, kay ba't maliban po kanita, simply, ordinarya mong tao, pero yung pinili ni nga pong gino. Makanta siguro po makanta na po. Mekad, ya po na po articulate, pero ya ko po paano naman ko po itang sabi na itang tula, saya, kasi albenyo po, September na po ito. September po milyari ito, kay ba't nanuta na pong bulan ngayon, pero hanggang ngayon, malino pang malino ka nga po itang penandamana. Talaga po? May ka nga po. Malino po talagang nga pong ginutyo ka na ako. Ako pabo rin. Ito po yung pakiramdam ko. Siguro po, burid ang abalding tao kanya. Ano pa pong wish nyo kanya na po? Kasi mag-101 kayo. Kayo po mag-101? December 6 po. December 6, bayo po yung Immaculate Conception. Bayo po piyesta. Kaya pala mag-piyesta po Conception po. Pagandada kayo pala. December 6, December 8, piyesta po ganyan po kilugaryo. Nano pa pong wish nyo? Nano pa pong paninap nyo? Paninap ko po talagang maligaya ko po pakiramdam. Malaman mo, kaya pakiramdam ko, wala akong kamatayan, butang mga di na ako mga di. Ut po mantika. Ko po tutok ng mga di. Ngayon po nga ba ko. May entra na ako mga di, aduan, pangadiyan ko. Puta pong bengi, aduan na naman. Nano mo pong pangadi patsiyabak? Nino pong pangadiyo? Yung pong kaligtasan ni Kilugning Kabukas. Kaligtasan. Tabayanan na kami ng apong gino. Pati na rin taong mga ilangang kinsaob na sa sopa ng ampo. O ito po yung pangadi ko. May ngapak adwa-adwa ito. Po ito naman bengi. Adwa-adwa mo naman pangadi ko. May ito nga rosaryo, may ito nga pangadi pang parak nga pong gino. Parak nga. Patulunan ko nga po. Opo. Denggang nga po, among karakal din pa. Pangadiyan ko, tengar ko. Kakanyanan ko nga po po mayari ko. Sasabihan ko nga po. Ala akong kakalinguan. Man ba kaya niyang gana, kaya itang wakas. Among pong karakal. Opo. So, isabihan na po nga po kikatamo, yung metong karing pangadina, yapin po yung itang misad sa diyang pamilya, milabas siya, kaya ba't kaligtasan ding balang metong. Po, kaya masaya po masaya rin pamilya, kaya rin na po ni Misa, no kayo po diniretso kanita. Ikayo po, tita. Kaya rin na po ng misa, minuli na kaya po bali. Kay ba't po, itapin po, tingkan di takasalang miyang kay papamilya. Itapin kaya minyan po, tingkan nga po kaya, pilande nga po, nakikang kaya nga po. Abeka nga po. Maragulya po kasing karangalan, tang milyari, parang yung pamilya niya po. Opo. Kaya po mag-celebrate kayo, kaya rin na po ng koronasyon. Opo. Palutuya pong dakala pamangan ni Mother. Ano mo pong linutuyo? Siyempre. Nagluto kaya pong kasagsag niya pong babi. Pwede sabihin, kasagsag niya kamati ka pong babi. Kaya sinali kami mo pong kapit ng babi. Apo po, reta pong manok, kadwalang polo. Ano pong karakasali ko po itang anak ko, tsayang pong suko. Ito po yung suko. Opo. Pwede sabihin po, talaga may piyesta kayo po na. Opo. Kasagsaga babi, Opo. painting manok. Opo. Agisan nyo kan po ita? Alimi po, pebyen po ka-resiping me. Yan po yung masanting po king pamilyang masaya niya po. Alwa mo ya po yung masaya, buong pamilya, kayo ba't pati resiping tambale. Opo. Po, big saya tamo po.
Yani po, bayi tayo po pupusa ng kaduang part na po ng kikatamong segment. Pangadyan tayo pa mo po ang panalangin ng Santo Cristo del Perdon, ikaridad. Agatanda kayo po, manahimik tamo, dukutala po din buntok tamo, kilagyo ng igpa, ang poling anak, ang poling banal, Espiritu. Amen. O Jesus, samipa ko king krus, paunin lugod mo king tao at bunga ning pamanupad mo king kaburian ning igpa mo at dininansikan na ning banal na Espiritu. Adwan mi kaya kaing pakiramdaman mo yung panalangin ding taong maniga po at manyawad kapaldanan kaya ka. Ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon, ikaridad. Adwan mi iti king lagyo mo king kapamilataning banal na Espiritu. Amen. Kilagyo ng igpa, ang poling anak, ang poling banal, Espiritu. Amen. Bayo tayo po mag-break, metong po ka rin programa na po ng Krusada, yapin po yung ipalaganap yung kasalpantayanan. Metong pong paralan ban palaganap yung kasalpantayanan, itang lawentala po itang igalagan ng detalye mga palyari ng koronasyon, at metong po ka rin makatagkil king biedaring tao, yapin po, nino kayo itang mengorona. At ing mengorona po ikitamaya po yapong Sayong, Rosario Morales Gamad, at nung apansinan niyo po, simple lamang pong pamilya, pero ila pong may pili. At mengorona yapan po yung iyapo, ing matua, pero she represented the whole family and the whole community of Concepcion, kiniking Lubao. Kaya masaya na po masaya, aluwang po ila, buong pamilya at buong komunidad. Ngayon po mag-break tayo mong pasibayo, pakiramdaman tayo po yung mapila na paganaka, ang po yung kantang O Maria by Nilo Nukup. Inya tu tatangalana
Magbalik niya po yung programang Inkrusada, The Home Series, Kiniking Radyo ng Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Dimdam tamo po nandin, tangiga na ganang preparasyon, bayi po din tanging koronasyon. Ipamagsadya ng buong pamilya, din karelang sinaw, tao karela, kay ba't dimdam tayo rin po yapo, nang penandamanan niya mismong may kinonora ng Birhen. Alwaya ka ng penandaman, bala mo ka ng biyela hangga. Ngayon po siyempre, after na po ng koronasyon, yapin po itang, nano nga balo takit ang maging karanasan tamo. Siyempre, bala pong karanasan natin pong lesson learned, dada po king amalong English, itang may biyasa tamo, at ita pong penandaman da po yung pamilitang grasya. Ipagalubalan da kala grasya. Kay ba't itang pamig bukluran bilang mikakapatad. Po, lalo na pong mas mikakalugod, mipapanantabe bilang metong pamilya. Ngayon naman po, siyempre, kaya rin na po ng koronasyon, tang kapasalamatan. Po, dakala, dapat tang ikapasalamat bilang metong pamilya. Pasalamat na po, mumuna king kakatang pong Paris Press, yapong Emil Dizon, kay bating presidente na po ng Cruzada, yapon Jess, ding manungkulan tamo po king Chapel, po di Mrs. Sipol, ang po ding manungkulan tamo po kay King Lubao, ang po king Lalawigan, po. O hindi po yung kailang pamilya, po yung pamilyang pasalamat ngeni, kasi po ang ganang ngeni, itita may bugyang mayataki, ikoy naman mangisnawa, yakubalo nung masaya kayo ngayon nyo, may bugay yung mayataki, king gagawan tamo pa man-interview kaya kayo. Pero yung masanting na po nini, bala mo, beligan tampa si bayad ng karanasan tamo. Po, na pasalamat taking nga pong Ginoo, kanda kala mi pagkalubagrasya kaya katamo, at buri kayo pong ipikapit ang sabihan ng nga po nandun itang mangkarapat dapat, pero pinili niya. Kaya pinpupanandaman na po ngayon alanganga, po, alanganggang biye. O siyempre, nung may pasalamat na po ding anak, biye tayo po yung may kangapon. Yung po rin pasalamatan na po. Munang-munang po nga pong ginuwi, muna akong pasalamatan. O ita po. Mga pong Birhen. Apong Birhen. Opo, abi na na po nga pong ginukanita. Apong Birhen. Mga apong Birhen. Eko, tutok na nga na usande. Ang gayang makalukluko mo. Makalukluko mo kaya lang katunan-tunan. Usang pula. Eko pigagawa nito. Talaga pong alang kay. Eko man mga di ka, pero usang pula. Apong Birhen, Santo Cristo makapako kong kuros. O ito po. Opo, talagang po, kompleto yan po. Inga pong Ginoo, abe ni nga pong Birhen ka rin, ana. Tutuyapin naman po tang mga ditahing nga pong Ginoo. Abe ni nga pong Birhen, ganang kapasalamatan na dapat tamong sabihan at tsunangan po ka rin, po. So, ngayon po, bilang metong pamilya, metong niya pong paganaka karing manalbe, ang po karing makirandam, na inga pong Ginoo pala at niyang paralan ban mamili. Ding pipili nanin nga pong Ginoo, regardless nung makwalta ka, kalulu ka, may impluensya ka, laking impluensya, kilala ka o ikakilala, basta pinili na ka ni nga pong Ginoo, uling buri na ka di nga pong Ginoo. Birhen Maria po pinili ne, uling mumunan dili, iya po yung mumunan disipulos. Iya po yung mumunan diling may kibat, ki nga pong Ginoo. Kay bat nanita, maliban king pamakibat na may mintuya king sablang buri na ni nga pong Ginoo. Kaya pinala pong Birhen Maria, kuman karapat dapat at bakit ako? Pakakaluluko mo, pero bakit ako? May kadita mo naman po yung panandaman nyo, pero ikayo po ang pinili na ni nga pong Ginoo. Po? Maging dalan niya mo po yapong Emil, maging dalan niya mo po yapong Jess, pero ikayo po yung pinili na ni nga pong Ginoo. May kad, kina pong milabas sa 100 years, may kad akakalingwan tamo mo po, o ala na po kaisipan tamo, may kadya po, tinya pong gewang makapagbilib ki nga pong Ginoo kaya pinyeni po, balang binalik na ang pasibay ni nga pong ginitang grasya,
king kayong pamilya. Kaya maya pa oras po kayo, petuluyan niya po yung programang krusada king kayong pamilya, king kayong puso, at sana po karing kikatamo pong makiramdaman pong manalbe, mamasyalya naman po karing kayong pibale-baling krusada, ban mibayo at parandaman tamo po yung kikatamong grasyang tatanggapan at tanggapan pa king apong Ginoo. Ing pamanguro na king Birhen, mekad menibatya po king metong selebrasyon awasan tampong the Queenship of Mary, pagmasusyan tamo po balang August 22. Nung lawen niya po ini, akit tayo po ini at asalamin king matuang tipan. King pong kingdoms of Israel, ampon Judah, ay akit tamo po king 1 and 2 kings. Ikita mo po, metong pamilya na kwento ka rin, yapin po Bathsheba, asawa na po yung David at ima na pong Solomon. Nung akit niyo po, Bathsheba, ya po meging pinaka-reyna. Yan po, yung pinaka-reyna. At nung akit niya po ita, at ipakilimpita ya po king biyenang Maria, Jesus, yapin po yung hari daring sablang hari. At yung kayang Indo, yapin ni Birhen Maria. Nung king matuantipan, atin pong 12 tribo, anya pong panahon ng Maria at yung pong 12 disipulos. Baluta naman po, anya pong kapanik na king banwa ng ginutang Yesu Kristo, Ibirhen Maria, ya pong meging induda ring disipulos, at ya pong meging reyna. At syempre bilang metong Diyos, Yesu Kristo, syempre pangalane po imana. Kaya pin po, mo kabod Queen, Mother, metong niya naman pong Queen of Heaven. Kaya pin po, oy tayong sangkan at dahilan o bakit kukoronahan tayo po ingindong Birhen. Siyempre bilang metong ima, liningap ka ring anak na, ding anak, babalik dande po yung ima. Kaya pin po kukoronahan de. Makaya na po penandaman ding pamilyang mo, Morales Gamad, kay ni po king Concepcion. Ne po, ing karelang Indo, kinoronahan niya po ing Birhen Maria. Pero ang karela pong pamilya, kukoronahan de po yung karelang Indo. Yung karelang ima, uling pasalamat la po king biye, ang may pagkulob karela, kapamilata na po nga pong sayong. Kaya sana kikatamungan, balutala sanang pasalamatan, balutala sanang ingatan, lingapan, at parangalan ding kikatang Indo. Mekad, alata mo pong korona, ay putong karelang buntok, pero itang kikatampong lugod at respeto karela, iyapin na mismo ing koronang puputong tamo karing karilang buntok. Kaya bigla kayo pong aga na ka, ing ka na akong ima, 91 years old na mo naman po. Kaya agyangi kayo po makainga-kayabe, uling king ka na akong bukosyon tingwanan, pero buong pamilya, burimiyang po din ng korona. Nung makalan tayo pong kinoronahan, iyapong Birhen de los Remedios, ating pamilyang Morales Gamad, ing pamanguro na king kalang Indo, yapong sayong. Kaya oy ni po ing kabaldugan ning pamanguro na king Birhen, the Queenship of Mary. Ilagyuning pa, poling anak, ang poling banal, Espiritu. Amen. Ganyan po bendisyon tayong pamilya. Ingin ng Diyos, tang Yesu Kristo, bendisyon sa iting pamilya, iting bale at isablang magkarin ng keti, ing sala na sanang Kristo, sunlag sana kaniti, ating bangluning insenso, darutunan niya sana ing pader, ating buong pamilya. Ing agwa bendita, itabi no saning hanggang marawa kay Espiritu, king lagyo ng Yesus, mi pababaltakot karing puwersa ng impyerno, dapat kanwanan karing kayang pakamalan. Ing aduan tamong sao, kambe ng Maria, ing kakatang luwan na Indo, ing Birhen de los Remedios, kayan tabi ng San Jose, ding kikatang santong patulunan at ding kakaluguran tamo karin banwa. At bendisyon ng Diyos, inki kayong buong pamilya, kilagyoning pa, amponing anak, amponing banal, Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. pasalamatan tala po ang mabilog programang Inkrusada. Panimuna na po ng kikatamong direktor, Father Jesus Manabat, kayan tabi na po ding permanent committee. Pasalamatan tayo naman po ding kikatampong maging direktor, kaniti pong kikatamong palabas,
ing Cruzada the Home Series. Panimunan da po ding Carmelite Media ning Nuestra Señora del Carmen. At pasalamat tamo naman po king pamilyang tinanggap ngayon kaya katamo. At katatol yan, pasalamatan tayo po ing malugod da Kura Paroko na po ning San Agustin, yapong Emil Dison, kayan tabi da po din kayang manungkulan kareng barangay, at syempre, ing magbilog apikarya na po ning San Agustin. Kambeda po ding manimuna king Cruzada ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon king Archdiocese de San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang ing Cruzada the Home Series king radyo ning Kikatang Archdiocese DWBL 91.9 Bright FM. Ako po yung Father Talk, Mamon at pasalamat kay kayo. Dakal pun dakala salamat kay kayuhan. O Inuming Virhen kekeng patulungan, ikang pinitula ang pagkapayapan. King Inuming Balen kekeng lalawigan, uling kalimpun mo karing sablang talan. King Marius at puro karing kabaletan, agad menatili ing katahimikan. Sablang isamba ng panding bisitas, ake kang delawan, o Virgen Amaslar. Tinganggang memalen, pigdalang ng lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat. Kasalpan tayanan, niulan, minablab, ing pamikalugod, agad linakanan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awos. Iligtas mo ket ikabos, king sablang tukso at maron. Ibigay mo ikekang lunos, panalangin mo keking Diyos. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awos. Iligtas mo ket ikabos, king sablang tukso at maron. Ibigay mo ikekang lunos, panalangin mo keking Diyos. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo.